Nasiro lugod kanino wari magpakopya ni mo papel. Pakopya ka daw ko patili lang guti ang papel suka din patili. Zero manggap ako. Ati kasawing katurugan la ako. Bibi, ano din inop? Gintakplong ako. Waray at the baby, inoplad the baby. Gingkul pa ako, nakutulad to. Nagiininop ka la baby, tama na. Pero bago ang lahat mga katropa, subukan natin na pabutin ng 100 likes ang video na to. At kung gusto mo pa ng mga ganitong uri ng video, i-search mo lang ang aking YouTube channel. Pindutin mo ang subscribe button at pindutin mo na din pati ang notification bell para updated ka lagi sa mga bago kong uploads. At pwede mo ring subukang panoorin ang iba ko pang mga video. Good afternoon, sir. May I please take your order? Isang ang McFries tsaka McChicken. Dagdagan mo na yung McBurger. Puro maksaram. Mamakla po ba kayo? Hindi. Halata ba? Halata ba ha? Halata? Ano naman? Pasend, master. Mama, okay kayo. Okay. Nayupak ka. Share ko latak mga nabaruan. Joke la. Waray ngayon ako nabaruan. Kayang diri ako apian ayuda. Kay waray ka, alistahan ha? Kay waray mo man ako, iglista. Hello babe, I love you. Hi babe, kimingago ko nimo. I love you. I love you very much. I love you very much. I love you very much. I love you. Wako'y labo! Sakit pa rin dyan ka, putik. Nagugas na ba ako? Hindi pa! Nasirngira kung dilapan mo't pagkaon, imo na ito. Ano daw la kung dilapan tay ka para akong kanala? Yaks, kadiri ka. Kababastos ni mo. Dilap man la. Anong dilap man? Sige na, mausala. Dilap-dilapin mama. Diri pwede. Hanggang sa muli nating pagkikita mga kapamilya, in the service of the Filipino, ABS. GMA number 1, aray! O di ang mga higala, paspas kayo si number 2, porting kasway sa iyang mga tiil, tagas kay glakang. Pero ang number 3, di magpaibit, niya paskot siya sa iyang paspas nga tiil. O kaniya karoon na siya likod, hala naguna, iyang ulo, patay ka na siya, nalipong tuwara. O sa timog ipanglibak sa kuwa nga baho kog baba. Kay nga no, humot na kag baba. Kahumot na kog baba. Yawa baho ah! Welcome to Jollibee. Ano team order? Burger? Fries? Ngan ano pa ma'am? Yum burger na may the gravy sauce. Dine-in take out. Ikaw lang ang dugni na lulutan Sunday para sa usawan price. Yang hentak uyab, social distancing la kami, kay kumagirani kami, tigdalay ito nangangambras, nangangagat, nandanay na nangangaham. Ati kasawing katurugan la ako.
Baby, ano din inop? Gintakplong ako. Waray at the baby, inoplad the baby. Ingkol pa ako, nakutulad to. Nagiininop ka la, baby. Tama na. Anay mo tang bayari na. May basta akong tubol. Cálmese. Akong tubol. No, Mama. It's okay. I'm here. Iluhan ko nimo. Rest, Mama. Siro lugodak kanina, wari magpakopya ni mo papel. Pakopya ka daw ko patili lang guti ang papel suka din patili Zero manggap ako. Nasa sa puso lamang makikita ang tunay na yaman. Pasen, Master. Aram ka po ay paglinayong gabi kay dir ka nagkikitaan kay maitom ka. Bagagot mabusag. Hindi ako malandi. Napakasinungaling mo, Jade! Sinungaling? Lolo mo. Eh di lola mo. Joke lang. Share ko latak mga nabaruan. Joke la. Waray ngayon ako nabaruan. Hey, what is up mga tropa? Try nyong i-check ang mga previous videos ko at siguradong matutuwa kayo.